sila oh. Ayan sila. Ayan tatay, apo niyan. Hindi, kapitbahay kita. Kapitbahay nyo. Bali tumutulong-tulong dito sa inyo. Dalawang taon na rin. Ano dati? Driver ako. Driver ka ng Oo. 4-wheel? Six-wheeler. 6-wheeler? Eh, maganda kita dun tayo. Ganda pero... So yung mga kakuwela, may nakita ko ditong isang matandang lalaki tsaka may kasama siyang bata. Nagtitinda sila ng basahan dito sa may McDo. So pag-isip ko na bilan sila ng McDo tapos biling ko na lang yung mga basahan para para tawag dito para makauwi na sila ng maga at mukhang nakakaawa din yung si tatay kaya yan tawagin natin sila mga kakwelo yung dalawang may kasama siyang bata titinda siya ng ng basahan dito sa may McDo na nakakaawa yung kalagayan din na daw yung bata gabi na so nag-order na talaga ako ng McDo para ibigay sa kanila. Yan, tinaantay ko na lang na mabigay na sa akin tapos ibibigay ko na rin sa kanila. Hindi siya na, medyo maingay dito. Tay! Tay! Psst! Psst! Hindi ako naririnig. Tay! Psst! Kaya sila oh. Tay, magkano yung basahan mo? Magkano? 10 isa? 10 ito isa? Ay, marami pa yan? 10 isa, bali ano to? Kumain na kayo? Binibidyo ko kayo vlogger ako. Vlogger mo. Oo, magkano isa niyan? Bali, 40 ito, 40 rin ito. 80. Biling ko na lang lahat yan. Tapos ito. Ito anak nyo tay? Apo ko po. Apo nyo. Ilan? Ilan taon na kayo tay? 56. 56. Kumain na kayo? Sakto. Bumili akong doon hintayin nyo Bumili ako ng McDo. Sige, saan kayo tayo? Tiga dito talaga? Pagkakan kami sa Pantok. Dito lang. Kapkap lang. Ano ulit pangalan nyo tayo? Ray. Sige, wag nyo na sabihin apelido, Ray lang. Si Tatay Ray. Nakita ko siya kanina ko pa siya pinagmamasdan dito kasama tong bata. Itong bata, ilang taon na yan tay? 7 sir. 7. Ibali ito lang talaga hanap buhay nyo yung basahan. 2 piso lang bawat isa sa amin. 2 piso lang tubo nyo sa isang ganito? Sa isang sa 10 pesos? 2 piso sa amin. Ay, naango nyo lang. Sige, kukunin ko na yung lahat hintay lang natin maluto yung maluto tuloy okay na yung order ko. Kunin ko na lahat yan. Bali, magkano lahat yan? Bali, 80 plus 110. 110. Kanina pa kayo dito Kanina pa kayo dito? Oo, kanina pang alas 6. Alas 6 ng umaga? Grabe. Bali, dala namin lahat 25 piraso. 25 na nabalot. Kung ganito po. 25 na ganito, yung malalaki. Bali yan na lang natira. Magkano kayo nakita mo dyan tayo sa isang araw? Kuwan. Minsan, nakaubos kami ng 50. May 300. May ito, sa maghapon lang yun, sa maghapon lang. Umpisa kami alas 6. Grabe naman. 2 pesos lang. Bali hindi kayo yung gumagawa niyan, hinahango nyo lang. Sa kaibigan nyo, kuya? Sa kapitbahay namin. Pero dito naman, may bahay naman kayo dito. Mayroon sir. Meron naman. Nag-arkila lang kami. Nag-uupa lang. Nag-uupa lang. Kano upa nyo sa bahay? 3-2. Wala na kurente. Kasama nyo to, hapon nyo. May apo pa ako. Kalilima to sila. Tapos ito kasama nyo palagi. Ito lang kasama ko palagi.
Kawawa naman. Balita yan lang talaga hanap buhay mo simula dati pa. Dito lang sa McDo na to. Ito lang, at saka doon sa Jollibee. May Jollibee ba rito? Diyan, sa kabila sir, saka yung kwan. Chowking. Itago mo na yan. Lumorder akong pagkain doon. Antayin niyo ako dito sa labas ha. Okay. Sige, sige. Sila oh. Ayan, tatay. Apo niyan. Hindi, kapitbahay din namin. Kapitbahay niyo. Balik tumutulong-tulong dito sa inyo. Ay, mga kakwela, si tatay Ray. Anong pangalan mo, Nick? Ira, ilan taon na? 7. Nag-aaral ka na? Nag-aaral na ikaw? Umupo lang sa bahay sir. Modyo lang. Bali tatay, ilang taon yun ng trabaho to? Kwan, dadalawang taon. Dalawang taon na rin. Ano dati? Driver ako. Driver ka ng 4-wheel? Six-wheeler. 6-wheeler? Maganda kita doon tayo. Ganda pero nawala yung pag-confusion ko. Tapos, Wala na kwan. magkano ba tubos nun? Hindi na matubo siguro yun kay Hindi, panibago apply ka kung sakali. kaya naman. Ang daming hinahanap kaya ito na lang. Mas maganda pa ito. Di ba? Mas fresh yan. Bagay, oo, no? Totoo nga. Yung nga lang, ang ano dyan, tsagaan. Tsagaan lang. Minsan maaga kami kwan. Alas 6. Minsan uwi na kami alas 7 na uwi. Bali, yung pinakamalaki mong kinikita sa isang araw, magkano? 500. 500. Yung mga kakwelaw. Ngayon ako pa siya tinitingnan dito eh. Buwelo lang ako. Tapos may sounds din. So yan o. Titindi niya basahan. Sa halagang, gano to? 10 pesos. Tapos 2 pesos lang yung tubo niya. Sa isang peraso. So bali kanina 25 pieces na ganito kalalaki. Oo, ito na lang sir. Hindi magkano na tinubo mo nun? Hindi ko pa binilang sir. Mamaya pa namin bilangin sir. May haba. Pag naubos na to, pag-uwi namin doon, bilangin na lang. Yan, itabi mo na yan. Kunin mo na yan lahat. Tapos antayin natin yung pagkain niya dun sa loob. Yung mga kakwela. Kasama ko dito sila Oslek Ibarra. Tapos sila Nathan. Tsaka si Limuel. Yan, nandito kami ngayon. Ano nga to? Kwan. Takdo. Dito sa McDo. May pinuntahan kasi kami, so dumaan muna kami dito para kumain. At ayun nga, nakita ko nga sila tatay, kanina ko pa napapansin dito. Kaya yun, nagpabili na ako ng pagkain nila doon para sa kanilang dalawa. Kukunin na rin natin to para sayang wala akong dalang grocery ngayon. Binigyan ko sana. May dala-dala kasi ako lagi. Araw-araw naman kami nagtitinda. Araw-araw naman. Pasensya na kayo kung maingay yung sounds ha. Ano ba yung sounds na yan? Dito talaga yan? Yan yung malaking TV doon. Ang ingay. Yan sila Alas tatay. 6 kami, Kwan, kasi kung araw mainit. Alas 6 ng gabi. Oo, Akala ko umaga pa. Alas 6 ng gabi. Hanggang anong oras kadalasan kayo dito? Alas 12. Nang Kaya nito, mabuta kami alas 12 nito. Isa-isa, bibili isa. Bali magkano na to? 110 lang doon. 110. Itong isang balot kasi 40. Apat to isang tali. Kaso wala nang lalagyan sir eh. Hindi ako bahala, may sasakyan naman kami. Antay lang natin maluto yung doon. Antay lang natin maluto yung pagkain doon. Tapos yun na. Iyan na lang namin. Parang makauwi na kayo nila yung bata. Anong oras Pagod ka na? sir? Anong oras na ba? Ang oras ay hindi ko makita ito sa isang cellphone ko. Tingnan ko kung anong oras na. Alas 9. Mag-alas 10 na. Hindi pa po na. Working kami alas 12. Pero minsan naabot talaga kayo. Oo, naabot kami. Hindi naman lagi ubos. Hindi lagi ubos. Ay, hindi, may natitira. Tatlong ganito. Minsan, 4. Pero yung hinahanguan nyo yan, sino kano-ano nyo? Kumpare ko. Kumpare mo, sila yung nagtatahi niyan. Hindi, naango din nila. Hinahango pa rin Sa nila. Taytay. Balit, parang third hand ka na, pangatlong ka na. Kaya naman pala doon. Hindi ko kasi alam kung saan pinagkukuhanan kay sana magkapital ako kay 300.
kasi nagtitinda rin ako nito eh. Oo nga pala, di ko nabanggit sa inyo, dati nagtitinda rin ako nito. At ayun, tawag dito, si mama yung nananay, pero yung mga tinibenta kong basahan tsaka punda, si mama yung nananay, sila hinahango lang nila, kaya mahirap din talaga to, no? Kaya sige, hintayin mo lang ako dyan ha, titignan ko kung okay na yung pagkain dun. O kuya, o kain na muna kayo. Yung Ha? nandun pa yung ako ko eh. Eto, yung isa, tatlo ba kayo? Tatlo kami nandun sa Juan Jollibee yung isa. Ah, tatlo pala hapon niya. Lima lahat. Dalawa na iwan ko. Kasama mo rito lahat? Hindi. Dalawa lang sila, yung panganay at saka ito. Bale, bigyan na lang itong akin na yan, biling ko na lang yan. Oo. Yan, bilhin na lang natin. Ito lahat sila. Ha? Kasi tatlo ito. O, paano na lang? Italing ko na siya. Wait lang, nandukot ko na yung pera. Paano yan? Dalawa lang yan nabili ko. Sige lang sir. Hindi ko kasi alam na ano. Isa na lang sir. Hindi ko kasi alam Araw-araw na. naman po kami dito. Ha? Araw-araw naman. Hindi ko kasi alam na ano, na tatlo pala kayo. Paano to? Wala tayong plastic. Tara, doon tayo sa may van. Doon natin lagay. Tara, tara. Nakaw dyan. Oh. Doon man namin lagay yung ano, yung basahan na bilhin eh. Okay. Ay, bukas pala dito. Bukas pala yan dito. Sarado. Ha? Magkano yan? Alien 110. 110. Hindi mo na lang dyan. O, ito 500 tayo. Ay, salamat. Yan na yan lahat tayo. Salamat sir. Bili mo na lang yung apo mo ng ano, ng McDo. Oo sir. Doon na lang sa Jollibee. Oo, ingat kayo ah. Sir. Oo, yan, bye-bye. Kain ka na dyan. Uy, baka matapon yan. Yan, sige. Sige, tatay. Ingat. Sabi kayo dyan to. Ingat po. Ngayon, no, hindi nakita ni Nathan. Busy sa kanina sa kain doon ng McDo yung dalawa. Nakakaawa kasi. Guri mo, dati pala siyang driver ng ano, six-wheeler. Ayun, nagbibinta ng basahan. Oo. Tapos ang nangyari, ano, nawala yung lisensya niya. Tapos ngayon, hindi niya na nga natubos gawa ng nagpandemya nga. Dahil talaga pinahirapan ng pandemya, no? Hanggang sa yun, nagano na lang siya ng ano, nagumahango siya ng basahan. Kasi alam mo kung magkano tubo niya sa basahan? Sa isang balot, 10 piso ang benta niya, tapos 2 pesos lang sa kanya. Kasi Isang basahan? third hand na siya eh. Pangatlong ano na ba siya, vendor. Yung kinukuhaan niya, bali binibili lang din doon. Kaya sabi niya, kung may... Nasaan na yun? Wala na, umuwi na kasi nagugutom na nga daw yung mga apo niya. Kaya idadalawa lang nabili kong McDo, pero binigyan ko 500. Binili mo yung basahan? Oo, binili ko sa kanya. Bali, ano lang yan, 120 lang yan lahat, binigyan ko sa 500. Majogi na. Tubong ano na siya dun, okay na yun. Tawa ko dun sa bata eh, liit pa nung apo niya. Apo niya na yun? Oo, apo niya yung kasama niya, hindi na ibang tao yun. Kaya kanina, kanakausap ko siya dun. Nakakaawa talaga. Kahit malakas Ilan pa. taon na rin siya? 56. Oo, bata-bata pa pero yun nga, nakakaawa talaga yung ano. Ari. Sana hindi copyright yan, no? Yan. So, yun po, pauwi na rin kami nila Nathan at napadaan lang kami dito para kumain. Alam mo naman kami. Nagbago na po kami ng content. Ano lang po kami, travel adventure. Wow. With charity. Yeah. Di ba rin mawawala yung charity, syempre? Oo. Naka-trademark na sa amin yan. Oo. Tatak na sa puso at damdamin sa muso at ilong namin yan. Oo, tulad mo ako, motovlog with grocery. Wow. Diba? Ako naman, magagawa ko ng mga social experiment. Pag dumating na yung pag nakabili na ako ng GoPro Hero 10 tapos yung mic na Rode
yung wireless. Para kahit malayo ako, rinig yung usapan. Kasi kailangan nagsosol experiment, malayo yung nagka-camera. Hindi nakikita. Oo, ganun yun. Para maplano mo yung gagawin mo. Kaya sinasanay-sanay ko na mag-vlog sa mga maraming tao para hindi ako mahiya. Diba? Ano? Ano yung social experiment na naisip mo na gagawin? Manghingi akong pagkain sa mga bahay-bahay. Nakapalang mukhang laki-laki mo, hingi ka ng pagkain. Takina mo ako sa bahay, bukatok ka sa bahay ko, simpahin ko mukha mo. Trabaho ka. Ganda social experiment naman. Magnanakaw ako. Tapos pag hindi ako kinulong, bibigyan ko ng 5 kilong bigas. Tanga, hindi ka pili sa magnanakaw, hahabulin ka, mabilis ka dapat tumakbo. Hindi nga ako tatakbo eh. Kung sino yung maawa sa akin, yun yung bibigyan natin ng tulong. Oo. Ay kami dalawa na lang, mamumulubi kami. Magbibigay kaya sa amin. Bibigay kaya sa amin. Ay, ba't ang laking bakulaw nito? Sabihin na, ang laki-laki mo, manghihingi ka ng sa akin. Hawayin ko. Ha? Hawayin ko. Ako, naglimos ako. Tapos hindi ka binigyan. Naitin ako, sabihin sa akin, kapal ang mukha mo, laki-laki mo, hindi ka magtrabaho. Hawayin ko. Sagutin ko, takya mo, huwag kayong magbigay, diwag. Pumaya ka na. Pinagpapalimos ko na bata. Pinagpapalimos dito. Ay! Pinagpapalimos. So hanggang dito na lang tong video namin. Salamat sa suporta nyo sa buong Trio Kuela family. Yeah. Osley Guevara, Manuel Gubaton, Del Cabarlet Vlog, Vincent Calyada, Vincent Official tuloy. Tiglay sa Barona at sa buong Trio Kuela family na yun sa description ng kanilang mga link. Tsaka sa mga second channel namin, Bebang Official at Pambansang Lips. Alright, bye-bye. God bless. Yeah.